Hello. Bakit sila ang binibidyo? Hindi, ikaw kasi. Dito. Kayo pala nakikita. Ayan, i-vlog mo yan. Dalawa yung kumakain mo ng ice. Kumakain ng ice. Kain ng ice cream. Nag-ice cream kami. Saan na tayo? Gusto kong kumain pa ng ice cream sa ano. Ay, Ayan. Ay, Alat-lat. hindi tayo makakakain nito eh. Paano tayo kakain nito eh? Mamaya ka na mag-vlog. Oh, kain tayo ng ice cream. Ayan yung ice cream na binili namin. Ang sarap. Binili namin